What's up guys? Good morning! Welcome back to my YouTube channel. So, for today's video, gagawa po tayo ng DIY. So, nitong nakaraan, nanonood lang ako sa YouTube ng mga nagdi-DIY kasi gusto ko mag-try ng, alam nyo na, mahilig tayo mag-try ng mga kung ano-ano. So, nag-decide ako na gumawa ng bahay ng fish. So, ilalagay natin siya sa fish tank. At ang gagamitin natin ay simento. So, ayun, pasensya na kayo guys. Pati ang ilok ko, kasi nakita niyo yung pinto namin. Black yan dati. So, nagpintura ako kahapon. And hindi ko talaga kaya yung away ng pintura ng kahoy. Kasi nakaka-allergy talaga. Tsaka kabahing. So, ayun guys. Balik ulit tayo doon. Papakita ko sa inyo kung ano yung mga gagamitin ko. And I hope you enjoy this video. See you later. So, ayun guys, mag-gloves muna tayo para protection sa ating mga kamay kasi matapang ang semento. And then, gagamit tayo ng baso, pero babalutin natin yan ng foil para hindi magkadumi yung baso at mabilis matanggal yung semento sa ating paghuhulmahan. Yes, paghuhulmahan. Tagalog. Ayan. So, ganyan siya. Ayan. Secure lang natin siya na mahigpit para hindi magka-problema. So, ito guys, hindi ako sure kung tama ba itong ginagawa ko. Pero white cement yung ginamit ko. Pero, hahaluan natin to ng semento pa. Yung normal na semento. So, ayan. Kunting tubig. Tapos, hahaluin natin. So, mix lang natin hanggang sa maging okay siya. Parang kulang to. So, ayan guys, mag-start na tayo. Kaya meron sa taas yan guys, kasi yung tuktok niyan, hindi natin lalagyan ng semento. So, butas sa taas siya. So, ayan guys, hindi ko alam kung tama itong ginagawa ko. Pero parang ganito yung ginagawa nila sa YouTube. Sana maging okay. Sana okay ka lang. Ayan. Medyo makapal na siya. Gusto ko ng kamayin. Tinanggal ko na yung gloves ko guys. Kasi, nahirapan ako eh. So, ayan siya guys. Hindi natin lalagyan ng semento yung tuktok. Okay guys, so sa mga hindi nakakaalam, nagde-design na po tayo. At wag po kayo mag-alala kasi parehas lang tayo. Hindi ko naiintindihan itong ginagawa ko. But anyway, dapat kasi pag gumagawa kayo ng ganito, pinapatuyo nyo yung first layer para mas madaling apply ulit ng panibagong semento at para malagyan nyo ng design. Pero dahil atat nga po ako lagi, ayun, pinatulan ko na siya at hindi ko na pinatuyo. Pero medyo mahirap kasi nga, ayan, medyo nagtutubig siya. So, ngayon, yung mga bilog na ginagawa ko, guys, bintana yan. So, ayan siya. Gusto ko meron dalawang bintana. And then, nilalagyan ko siya ng mga guhit. Kasi, guys, ang ginagawa pala natin is, bahay siya na puno. So, para siya yung sa mga elf na napapanood. Bahay ng elf na napapanood natin. And then, ito, meron tayong mga bato. Ilalagay natin siya sa palibot. O, diba? May mga bato tayo. Design yan, guys. Design. Ayan nga. And then, yung tuktok, guys, hindi ko nga po nilagyan ng butas. Kasi, para pag pumasok sa bintana ng mga fish,
meron silang lalabasan. So, tatlo yun. Yung dalawang bintana, tsaka yung tuktok. And then, gagawa tayo ng kunyaring pintuan. So, ayan. Ginuguhitan muna natin siya para magmukha siyang puno. And then, ito naman yung bintana natin. Ay, sorry, bintana. Pinto pala, pinto. Door. Yan. Nakaka-enjoy pala gumawa ng ganito. Pero sana magaling. So, inulit ko lang, first time kong gumawa nito and sana maging okay. At sana wag akong maatat na tanggalin agad siya kasi baka mabasag lang. Katulad ng dati kong ginawang mga paso. So, yung isa kasi sa ginawa kong paso noon, nabasag lang kasi tinanggal ko agad siya. Dapat pinapatuyo ng ilang araw. Anyway, ito guys, bago ko siya ilagay sa fish tank, patutuyuin ko siya ng ilang araw and then hugas-hugasan ko. Kasi baka malasa ng ating mga fish. So, ayan, tapos na siya. May door na. And may mga design na bato. Baka ba siyang puno guys? Puno na putol. Diba? Yan. So, patuyin na muna natin guys. Hello, what's up? I'm back. So, ayan guys. Matapos ang ilang oras, imagine, oras. Kinalaw ko na siya. Sa tingin nyo, goods yung ginawa ko. Well, ayun. Papakita ko na sa inyo guys kung ano nangyari. Kasi masyadong atat ang lola nyo. So, alam mo na, nabasag ulit. Pero sa tingin ko, magagamit ko pa rin naman siya kahit nabasag. Papakita ko sa inyo. So, ayan siya guys. Nabasag na naman. So, kung pinatuyo ko siya ng ilang araw, tsaka ako tinanggal, siguro goods to. Ay, sad life. Hi guys. So, nakalipas ng ilang araw and ayan, ilang beses ko na siya binasa and pinatuyo ko siya ng sobra para mailagay na natin siya sa fish tank. And ayun, nilinis ko na rin yung ating aquarium. And ito yung mga fishy natin. Hello, fishy! And then ito, galing ilog to. Tapos ito galing dagat. So, ayan yung ibang accessories natin sa ating aquarium. And aayusin na natin siya guys. Tada! So, ayan. Maligaya na ating mga fishy. Thanks for watching. And okay din naman yung ginawa ko. Cool. Bye-bye! Thanks for watching. And don't forget to subscribe and hit the notification bell for more updates.